Tara mga mommies and lovies, samahan niyo ako at lutuhin na natin ang ating special Lucky Me Chicken Noodles. Una, syempre, pakuluhan natin ang ating paglulutuhan. So, kung ilang Lucky Me noodles ang inyong gagamitin, tansyahin nyo ang tubig na inyong ilalagay. So, bali sa akin, kapag isang noodles, 2 baso ng tubig. Yan, hintayin lang natin na kumulo ang ating lulutuhan ng Lucky Me noodles. Ayan, ilagay na natin ang ating Lucky Me chicken noodles, ang pinaka-main ingredients ng ating lulutuhin ngayon. Diba, love na love nila ang mga noodles, ang ating mga chikitings, pero ngayon, gawin nating mas healthy para hindi lang siya plain na noodles. Masarap na, healthy pa. So, 3 noodles ang nilagay ko kasi marami kaming kakain, kaya 3 noodles ang lulutuhin ko ngayon. Ayan, hintay-hintay lang natin mga mommies. So, paano nyo ba niluluto ang inyong Lucky Me chicken noodles? Yan, itlagay na natin ang ating star margarine. Pampasarap sa ating noodles ngayon. Mamis, paalala lang, huwag nating lakasan ang ating apoy para hindi maging sagi yung ating Lucky Me chicken noodles. Ayan. So, paghiwa-hiwalayin na natin yung ating noodles. Ayan. Excited na ba kayo mga mommies and lovies kung ano ang magiging resulta ng ating eksperimento ngayon? Ayan. So, habang tayo ay nasa bahay, mag-experiment tayo mga mommies ng pwede nating ipakain sa ating mga chikitings. Ayan, so ilagay na natin ang ating onion leaves. Ayan, pampasustansya ng ating noodles. Siyempre, kapag plain lang ang ating noodles, mas masarap kung mayroong mga ingredients. Ilagay na rin natin ang ating cabbage o ang ating repolyo. Yan, so bahala na kayo mga mamis kung paano yung amount na inyong ilalagay na onion leaves at saka yung gulay nyo. So mga mamis, ito kasi ang gulay na nasa aking ref, kaya ito ang nilagay kong gulay. So pwede nyo pa rin dagdagan o ibahan yung gulay na ilalagay ninyo sa inyong chicken, sa inyong Lucky Me chicken noodles. Pwede kayong maglagay ng carrots. Ayan. Pwede rin namang cabbage, yung pabilog. Ayan. At ilagay na natin ang ating hotdog na paborito ng mga chikitings. Ayan. So, ang hotdog hindi na lang yan prito-prito. Ayan. Dinaragdag yan sa ating mga iba pang, dapat mas pasarapin natin ang hotdog na paborito ng mga chikitings. So, depende pa rin sa inyong mga mamis kung ilang pirasong hotdog ang inyong ilalagay sa inyong lulutuhin. Yan, of course, hindi mawawala ang ating black pepper, pampasarap sa ating lulutuhin. So, sabi ko nga, sa lahat ng mga food vlogs ko, hindi nawawala ang black pepper. Ang sarap kaya ng may black pepper ang mga niluluto mo. Pati sa itlog, kahit ano, pampalasa. And so, comment down below mga mamis kung paano nyo lutuhin ang inyong Lucky Me chicken noodles. And para naman na baka may matutunan din akong ibang ways kung paano mas mapasarap ang
And hindi lang maging plain ang noodles natin. Ito, masarap ito. Dito sa Baguio kasi malamig. Pampainit. Ajiva. Yan, so hintayin lang natin na kumulo konti. Ayan. So, pinatay ko po mga mamis yung apoy kasi para hindi maging sagi nga yung noodles niya bago ko ilagay yung kanyang ingredients. Yung anong tawag kasi dyan mga mamis? Powder ng Lucky Me Chicken Noodles. Ayan. Lagay. Ayan. And mayroon akong sikreto na mas pampasarap sa ating Lucky Me Chicken Noodles. So, naka-off na yung aking yung apoy ng aking niluluto. Ayan, eto na mga mamis. Lagyan natin ng Alaska Evaporada. Lagyan natin ng evap. So, depende sa inyo kung anong brand. Basta evap yan, mga mamis. Yan. Lagyan natin ng gatas ang ating chicken noodles. Ayan, mga mamis. Naku, amoy pa lang ang sarap na mga mamis. Ayan, so excited na akong lasahan ng ating noodles. Ayan, hope you will love it, mamis, and try nyo rin, baka magustuhan din ng inyong mga chikitings, ng inyong mga kiddos dyan. And comment down below kung nagustuhan, and kung niluto nyo, lulutuhin ninyo, at comment down below kung nagustuhan ng inyong mga chikitings. Ayan, ang sarap mga mamis. And of course, lagay na natin ang ating eggy. Ayan, ito ang pinaka-favorite ng aking anak. Sabi nga niya, egg is the life. Ayan, egg is the life daw talaga. Ayan, favorite niya ang egg. So, syempre, wag nating gawing plain ang egg na ipapakain natin sa ating anak. Dapat, ang gusto ko sa egg talaga maraming pwedeng gawin eh. Egg omelette, egg with sardines, egg with corned beef, egg with ampalaya, egg with patatas, egg with talong. Diba? Napakarami, mamis, kung paano natin lulutuhin ang itlog. Diba? Ayan, mga mamis. So, patapos na ang ating niluluto. And so excited na yung mga bata na nasa tabi ko para tikman ang ating chicken noodles. Lucky Me Chicken Noodles. Ayan na mga mamis! Ayan. So, kung nagustuhan nyo ang video na ito mga mamis, like and subscribe naman kayo dyan. And thank you so much for watching our videos.